pinagpala ng Panginoon sa lahat ng mga bawan. At sinabi ni Abraham sa kanyang alilang katiwala, sa pinakamatanda sa kanyang bahay, na namamahala ng lahat niyang tinatangkilik. Ipinamamati ko sa iyo na ilagay mo ang iyong kamay sa ilalim ng aking hita, at ikaw ay aking pasusumpain, alang-alang sa Panginoon, sa Diyos ng langit at Diyos ng lupa, na hindi mo papag-asawahin ang aking anak sa mga anak ng mga Kananeo na siyang aking pinakikitahanan. Kundi ikaw ay paroroon sa aking lupain at sa aking kamag-anakan, at papag-asawahin roon ang aking anak na si Isaac. At sinabi sa kanya ng lingkod, sakaling hindi iibigin ng babae na sumama sa akin sa lupain ito, dapat ko bang ibalik ang anak mo sa lupain pinanggalingan mo? At sinabi sa kanya ni Abraham, ingatan mong huwag ibalik ang aking anak. Ang Panginoon, ang Diyos ng langit na kumuha sa akin sa bahay ng aking ama, at sa lupain aking tinubuan, at sa akin ay nagsalita, at sa akin ay sumumpa na nagsasabi, sa iyong binhi, ibibigay ko ang lupain ito, ay magsusuko siya ng kanyang anghel sa unahan mo, at papag-asawahin mo roon ang aking anak. At kung ang babae ay ayaw sumama sa iyo, ay maliligtas ka rito sa aking sumpa, kung wag mo lamang pabalikin ang aking anak doon. At inilagay ng alilang katiwala ang kanyang kamay sa ilalim ng hita ni Abraham na kanyang Panginoon, at sumumpa sa kanya tungkol sa bagay na ito. At kumuha ang alilang katiwala ng 10 kamilyo sa mga kamilyo ng kanyang Panginoon, at yumaot na dala ang pinakamabuti sa lahat ng pag-aari ng kanyang Panginoon, at tumindig at nagpasa sa Mesopotamia sa bayan ni Nacor. At kanyang pinaluhod ang mga kamilyo sa labas ng bayan, sa tabi ng balaw ng tubig, nang dakong palubog na ang araw, nakapanahunan ng paglabas ng mga babae upang umigib ng tubig. At sinabi, O Panginoon ng aking Panginoong si Abraham, ipinamamati ko sa iyong pagkalooban mo ako ng mabuting kapalaran ngayon, at ikaw ay magmagandang loob sa aking Panginoon kay Abraham. Narito, ako'y nakatayo sa tabi ng bukal ng tubig, at ang anak na babae ng mga tao sa bayan ay nagsilabas upang umikib ng tubig. At mangyayari nga na ang dalagang aking pagsabihan, ibaba mo, isinasamo ko sa iyo ang iyong mga baka upang ako'y uminom, at siya'y magsabi, uminom ka, at paiinumin ko pati ang iyong mga kamelyo, maging siyang iyong itinalaga na iyong lingkod na kay Isaac, at sa ganito ay malalaman kong nagmagandang loob ka sa aking Panginoon. At nangyari na bago pa natapos ang pananalita niya, ay narito si Rebecca na ipinanganak kay Bethuel na anak ni Milca, na asawa ni Nacor, na kapatid ni Abraham, na lumalabas na pasan ang kanyang banga sa kanyang balikat. At ang babae ay may magandang anyot, dalaga na hindi pa nasisipingan ng lalaki, at lumusong sa bukal at pinuno ang kanyang mga at umahon. At tumakbong sinalubong siya ng alilang katiwala na sinabi, makikiinom ako ng kaunting tubig sa iyong banga. At sinabi niya, uminom ka, Panginoon ko. At nang madaling ibinaba ang banga sa kanyang kamay at pinainom siya. At pagkatapos na kanyang mapainom ay sinabi, iikip ko naman ang iyong mga kamilyo hanggang sa makainom ng lahat. At ibinuhos na dali-dali ang kanyang banga sa inuman at tumakbong muli sa balon upang umigib at inikip ang lahat niyang kamilyo. At siya'y tinitigan ng lalaki na hindi umiimik upang malaman kung pinagpala ng Panginoon ang kanyang paglalakbay o hindi. At nangyari, nang makainom ang mga kamilyo, na kumuha ang lalaki ng isang singsing na ginto na may kalahating siklo sa timbang at 2 pulsera upang ilagay sa kanyang mga kamay na may timbang na 10 siklo ginto. At sinabi, kaninong anak ka?
sabihin mo sa akin, ipinamamanig ko sa iyo, may lugar ba sa bahay ng iyong ama na aming matutuluyan? At sinabi niya sa kanya, anak ako ni Bethuel, na anak ni Melka, na ipinanganak niya kay Nahor. Sinabi rin niya sa kanya, mayroon din naman kaming saganang dayami, pagkain sa hayop at dakong matutuluyan. At lumuhod ang lalaki at sumamba sa Panginoon. At siya'y nagsabi, purihin ang Panginoon, ang Diyos ng aking Panginoong si Abraham, na hindi inilayo ang kanyang habag at ang kanyang pagtatapat sa aking Panginoon. Tungkol sa akin, ay pinagnubutan ako ng Panginoon sa daan hanggang sa bahay ng mga kapatid ng aking Panginoon. At tumakbo ang dalaga at isinaysay sa isang bahayan ng kanyang ina, ang ayon sa mga salitang ito. At mayroon si Rebecca na isang kapatid na nangangalang Laban, at tinakbo ni Laban ng lalaki sa labas sa bukal. At nangyari, pagkakita ng singsing at ng mga bolsera sa mga kamay ng kanyang kapatid at pagkarinig ng mga salita ni Rebecca na kanyang kapatid na sinasabi, gayon sinalita sa akin ng lalaki, na naparoon siya sa lalaki at naroon, ito'y nakatayo sa siping ng mga kamelyo sa bukal. At sinabi niya, pumasok ka, pinagpala ng Panginoon. Bakit ka nakatayo sa labas? Sapagkat inihanda ko ang bahay at ang dako ng mga kamelyo. At pumasok ang lalaki sa bahay at kinalagan ang mga kamelyo, at binigyan ni Laban ng dayami at pagkain ng mga kamelyo at ng tubig, upang ipaghugas ng kanyang mga paa at ng mga paa ng mga taong kasama niya. At siya hinainan nila ng pagkain na tapuan, kanyang sinabi, hindi ako kakain hanggang hindi ko nasasabi ang aking salya. At sinabi ni Laban, magsalita ka. At kanyang sinabi, alalang katiwala ako ni Abraham, at pinagpalang mainam ng Panginoon ang aking Panginoon. At siya'y naging dakila, at siya'y binigyan ng kawan, at bakahan, at ng pilak, at ng ginto, at ng mga aliping lalaki, at babae, at ng mga kamelyo, at ng mga asno. At si Sarah na asawa ng ating Panginoon ay nagkaanak ng lalaki sa ating Panginoon, nang siya'y matanda na, at siya'y pinabigyan ni Abraham ng kanyang lahat na inaari. At ipinamanong pa ako ng aking Panginoon na sinasabi, huwag mong papag-asawahin ang aking anak sa mga anak na babae ng mga Kananayo na siyang lupaing aking tinatahanan. Kundi, paroroon ka sa bahay ng aking ama at sa aking kamag-anakan at papag-asawahin mo roon ang aking anak. At sinabi ko, sa aking Panginoon, sakaling hindi iibigin ang babaeng sumama sa akin, at kanyang sinabi sa akin, ang Panginoon na sa harap niya ay lumalakad ako at susubuin niya kasama mo ang kanyang anghel at kanyang pagbabalain ang iyong lakad. At papag-asawahin mo ang aking anak sa aking kamag-anakan at sa angkan ng aking ama. Kung magkagayon makakawala ka sa aking sumpa pagkat ikaw ay dumating sa aking kamag-anakan, at kung hindi nila ibibigay sa iyo ay makakawala ka sa aking sumpa. At dumating ako ng araw na ito sa bukal at aking sinabi, O Panginoon na Diyos ng aking Panginoong si Abraham, kung ngayon pinagpapala mo ang aking lakad na nilalakad ko, narito, nakatayo ako sa tabi ng bukal ng tubig at mangyari na ang dalawang lumabas na umigihip na aking pagsasabihan, magiinom ako sa iyo ng kaunting tubig sa iyong panga. At siya'y magsabi sa akin, uminom ka at iigib ko pati ng iyong mga kamelyo, at siya'y maging babaeng itinalaga ng Panginoon sa anak ng aking Panginoon. At bago ko nasalita sa sarili, narito, si Rebecca na lumalabas ng pasan, ang kanyang mga bangal sa kanyang balikat, at lumusong sa bukal at umigib, at aking sinabi sa kanya, at pakikinoon ako sa iyo. At dali-dali niyang ibinaba ang kanyang banga sa kanyang balikat at nagsabi, uminom ka at paiinumin ko pati ng iyong mga kamelyo. Sa gayon uminom ako at pinainom niya pati ang mga kamelyo. At siya'y aking tinanong at aking sinabi, kaninong anak ka? At kanyang sinabi, anak ko ni Bethuel na anak ni Nahor, na ipinanganak sa kanya ni Melka, at inilagay ko ang hikaw sa kanyang inom at ang mga pulsera sa kanyang mga kamay. At aking inayakod ang aking ulo at sumamba ako sa Panginoon at sa Panginoon na Diyos ng aking Panginoong si Abraham na pumatnubay sa
akin sa daang matuwid upang kunin ang anak ng kapatid ng aking Panginoon para sa kanyang anak. At ngayon kung inyong magandahing loob at mamatapatin sa aking Panginoon ay sabihin ninyo sa akin, at kung hindi ay sabihin din ninyo sa akin upang pumihit ako sa kanan o sa kaliwa. Nang magkagayo sumagot si Laban at si Bethuel at sinabi, sa Panginoon nagmumula ito, kami ay hindi makapagsasabi sa iyo ng masama o ng mabuti. Narito si Rebecca ay nasa harap mo. Dalhin mo at yumahon ka at siya'y maging asawa ng anak ng iyong Panginoon na gaya ng sinalita ng Panginoon. At nangyari, na pagkarinig ng salitang katiwala ni Abraham ng kanyang mga salita, ay nagpalatira pa sa lupa sa harap ng Panginoon. At naglabas ang alilang katiwala ng mahihiyas na pilak at mga hiyas na ginto at mga damit at mga ibinigay kay Rebecca. Nagbigay rin siya ng mga mahalagang bagay sa kanyang kapatid na lalaki at sa kanyang ina. At nangagsikain at nangagsiinom siya at ang mga taong kasama niya, at doon nagparaan ng magdamag at sila'y nagsibangon ng umaga at kanyang sinabi, suguin ninyo ako sa aking Panginoon. At sinabi ng kanyang kapatid na lalaki at ng kanyang ina, matira ang dalaga sa amin, ilang araw, 10 araw man lamang. Pagkatapos ay paroroon siya, at sinabi niya sa kanila, huwag niyo akong pigilin, yamang pinagpala ng Panginoon ang aking lakad. Papagpaalamin na ninyo ako upang ako'y umuwi sa aking Panginoon. At kanilang sinabi, tatawagin namin ang dalaga at uusisayin namin sa kanyang bibig. At kanilang ang tinawag si Rebecca at kanilang sinabi sa kanya, sasama ka ba sa lalaking ito? At sinabi niya, sasama ako. At kanilang pinagpaalam si Rebecca na kanilang kapatid at ang kanyang yaya at ang alilang katiwala ni Abraham at ang kanyang mga tao. At kanilang binasbasan si Rebecca at sinabi nila sa kanya, kapatid namin, maging inakanawa ng Yutayita at kamti ng iyong binhi ang pito ang bayan niya ang mga napupuot sa kanila. At tumindig si Rebecca at ang kanyang mga abay at nangagsisakay sa mga kamelyo at nangagsisunod sa lalaki at dinala ng alilang katiwala si Rebecca at yumaon. At si Isaac ay nanggaling sa daang Beer-lahai-roi sapagkat siya'y natira sa lupaing timugan. At lumabas si Isaac sa Paran upang magmumuni-muni ng dakong hapon at kanyang itiningin ang kanyang mga mata at kanyang nakita at narito may dumarating ng mga kamelyo. Itiningin naman ni Rebecca ang kanyang mga mata at nang makita niya si Isaac ay bumaba sa kamelyo at sinabi ni Rebecca sa alilang katiwala, sino ang taong naglalakad sa parang na sumalubong sa atin? At sinabi ng alilang katiwala, yaon ang aking Panginoon, at kinuha niya ang kanyang lambong at siya'y nagtakip. At isinisay ng alilang katiwala kay Isaac ang lahat ng kanyang ginawa. At dinala ni Isaac sa tulda ni Sarah na kanyang ina at ipinagsama si Rebecca. At naging kanyang asawa at kanya namang sinita at naaliw si Isaac pagkamatay ng kanyang ina. Subscribe